nurse lifestyle and all of that. Wala lang, nag-browse lang kasi ako kanina sa marketplace. Tapos nakita ko to, $10 for everything. So, para siyang 3 boxes, ang daming mga plato. Siguro yung plato, parang isang malaking box and then may mga bowls. Tapos, $10 lang yung binayaran namin for everything. Tapos guys, nung nakita ko to, alam nyo ba to? Nakikita ko to sa mga nagtitiktok. Sabi ko, ay, mukhang kilala ko yung bowl na yan. Tapos nung tinignan ko nga pagdating namin dito, yung brand niya is Pyrex. Tapos tinignan ko kung magkano ang Pyrex online na ganito. Ang Pyrex na mixing bowl na 10 inches na ganyan. Yung pinakamura sa eBay is $19. Tapos meron ding nagbebenta ng $32. So sa Pyrex pa lang na ito is okay na kami. Tapos eto pa, meron pang another Pyrex na bowl, vintage din. So almost the same. Tapos, meron kaming nakuha na Corel na bowl. Ayan. Yan siya, guys. Kasi naghanap ako ng mga ganito. Buti na lang, hindi pa kami bumili. Dapat pupunta kaming Sioux City bukas. Siyempre, magta-Target, magma-Marshall. Sana naman kami. Yung ganito, sana yung mga bibilin ko. Kasi, pag nagluluto, kailangan ng malalaking lagayan. So, tip sa mga pupunta dito, try nyo ilagay sa marketplace ninyo yung location nyo. Tapos, magpa-pop up na lang dun kung ano yung mga binibenta. So, mga nakikita dito, mga bookshelves, mga table. Actually, may binibenta pa na $5 na bookshelves. Kaso, 30 minutes away from us. Tinatamad na akong lumabas. Ito na lang muna, pero okay na tong mga to. It's a good deal. Ibababad muna namin siya sa hot water. Tapos, kasi nag-discoloration na. For this one, medyo nag-yellow siya dahil dun sa pagka-store. Compare natin tong medyo nalinisan na, hindi pa todo. So, ito yung medyo nalinisan ko na. Ito yung, yan, yung pagka-store kasi nila, hindi maganda. Ayan. So, konting linis lang, babad lang, and all of that stuff. So, ito guys, yung mga pitcher, tsaka vase. Oh, ito vase namin to. Bakit nandyan? Ito vase talaga to na dyan sa nabili namin kanina. Tapos, dalawang pitcher. Grabe, ang bibigat. Alala ko tayo yung picture namin sa Pinas. Yan, dalawa. Kanina to guys, manilaw-nilaw pa sila. Pero nung nahugasan na, ayan, malinis na sila. So, ayan na guys, yung mga kakatapos lang naming binabad and nais-isan. So, malinis na yung mga yan. For final hugas pa. Ayan. So, ito guys, so hugasan ko ulit siya ng dishwashing liquid kasi nung binabad namin tong mga to, hot water tsaka Tide Pods para matanggal yung parang mga stains niya na parang medyo nanilaw. Pero ngayon guys, after naman na nalinisan namin, clear na talaga sila. Ayan. Eto ang hindi namin mawari guys, kung ano ba to, itong mga to. Please comment down below kung ano po ito. Feeling ko para siyang ashtray pero hindi ko alam. Please comment. Tapos ito, feeling ko naman candle holder. Please comment down below kung tama ba. Pero meron talaga yung hindi namin magets kung ano siya. Eto. Hindi ko alam kung paperweight lang ba ito or what kasi pag ganyan siya and then may konting maliit lang siyang bote. I mean, papasok. So, hindi ko alam kung candle holder ba din ba siya or what. I don't know. So, ito na guys yung mga wine glasses natin. Meron tayong 1 set dito, 6. Tapos 1 set na naman dyan. 6 sets tayo. Ayan, tapos meron pa dun. Behind those blue something, lagayan kasi yun ng pepper and salt. Tapos, lagayan ng paper, kitchen towel. Mga coral yun na cups.
Tapos, meron ding, ano dito, teapot. Tapos, may maliliit na, hindi ko alam ano bang tawag dito, pero para siyang teacup. Ayan, na maliliit. Hey guys, so tapos na kami na maglinis nung mga binili namin kanina sa marketplace. Nais-isan na, pumuti na, malinis na silang lahat. Ready to store na sila and ready to use na. So, all in all guys, ang binayaran namin sa marketplace is $10. Pinick up lang naman namin siya. Medyo nahirapan lang kami sa pagbabad kasi yung mga dishes, tsaka yung mga cups, mga ganyan, meron pa kasi silang stickers sa ilalim, yung hindi pa atas sila masyadong nagamit or ewan ko, siguro parang collectibles lang siguro nila to. But anyway kasi, spring cleaning, tapos yung anak nila siya yung naglilinis, so wala na, hindi niya alam. Tas lalaki din, hindi niya alam yung mga pinagbebenta niya guys. Kung nanonood kayo ng mga history sa History Channel, yung mga shows na bumibili sila ng mga thrift stuff, tapos, kino-compare nila kung magkano yung mga nagastos nila at kung paano yung value nila sa market ngayon. Ayan, ginawa ko rin siya guys. So, more or less, ganito lang yung price niya sa mga sinearch ko guys ha. For example, for this one, this is the Lorraine. Ayan, natanggal na namin yung sticker. Lorraine na stoneware. Ito yung brand niya, guys. Tapos, ganito yung mga style niya. Meron siyang saucer na 12. Meron siyang cups na 12. Meron siyang salad plate na 12 din. And then, dinner plate na 12 pieces din. So, yung dinner plate, guys, is tiningnan ko siya sa isang website. It costs $8.99 a piece. Grabe naman, ang mahal naman, no? Kung hindi ako na nagkakamali guys, yung pinagtingnan ko na website is replacements.com. So usually ito yung mga ano talaga siya, hindi siya yung mga trend ngayon na bago. Para siya yung mga antique, mga vintage, mga ganun. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung paano nila to i-describe. But anyway, ang isang dinner plate guys is $8.99. So meron tayong 12 pieces. So ang price nun for the 12 pieces is 107.88. And then for the salad plates naman, ang price nun guys is $3.50. So times 12, $42. And yung cups and saucer set naman, ang one set is $8.99 each. So yung 12 sets natin na cup and saucer is 107.88. And then, time and table naman guys. This is the black na dinner plate, salad plate, at saka cups. Nakita ko lang siya sa Target. $80 for the set. Kaso ito kasi guys, hindi siya complete set. So, sabihin na lang natin $50. 13 pieces to na set. Itong nandito sa Target guys is parang 12 pieces set lang siya. Ang dami kasi naming cups dyan. Feeling ko hindi nabigay sa amin lahat yung plato. Sabihin na lang natin, $50 for the whole set na lang guys. Kasi ang meron lang kasi sa amin ay dinner plate, salad plate, at saka madaming cups. Ito naman guys, isa sa mga parang antique or vintage din siya. This is the brand guys na Hearthside, ganyan, Hearthside. Ito guys, mga collectibles ata siya. Yung 5 pieces guys, that is already $37.99. So, ang meron lang kami guys is 4 na plato. So, sasabihin na lang natin, take for $5 yung plato. So, mga $20 lang yan, yung kinumpute ko na para dyan. Next naman guys is itong Coleman na mug tsaka plate. Ganito siya guys. Alam niyo yung mga pang-camping nung ng mga unang panahon. Ito siya yung tin. May tin din tayo sa Pinas eh, yung puti tsaka yung blue. Napaka nostalgic. Pero to guys, ang brand niya is Coleman. Ang alam ko lang kasi na Coleman is yung mga parang cooler. Ayan. Ito meron silang pang-camping na ganito. Tsaka may mug siya na ganito. Magkaiba sila ng kulay guys, pero may mga ganito ding mug na ganito yung kulay niya. Parang isang set din. So, meron tayong mug na 13 pieces, which cost $3.99 ng isa. So, that would be $47.88 yung isang set or yung 13 pieces. And then, meron lang tayong 4 na plates dito. So, ang isang plate naman, guys, is $7.99. So, parang $31.96 lang
yung cups, tsaka yung plates. Ayan. And then, meron din tayong 4 na cups, guys. Sorry, hindi ko na siya mapapakita dito. Nandun pa siya nagda-dry. Corning is Corel by Corning. Parang sila yung gumagawa ng Corel. Parang ganun. This is 12.99 yung 4. Kasi meron tayong nakuha na 4. So, isang set siya. And then, meron din tayong nakuha na Corel na bowl. Isa lang siya. This one, nakita kong price niya online. This is the 8 inches na vegetable bowl, kung di ako nagkakamali. This is 15.99. Ito guys, yung una kong nakita talaga kanina. Kung hindi ko nakita tong mga bowl na to, hindi ko maiisip na, tingnan nga natin yung mga prices. Ganun. Kasi ito guys, nakikita ko lang siya sa TikTok. Alam niyo yung mga pumupuntang Goodwill, tinitingnan nila yung mga pwede nilang ibenta. So ito guys, nakita ko sa mga nagti-TikTok. Ayan. This is the Pyrex. Ang price nito guys ay, tinignan ko, ang isang ganito nito is $29.75. So, kahit sabihin mo ng $15 lang to or what, kapag mabibenta mo siya. Kasi sa eBay, $19 siya yung mga used. So, sabihin na lang natin, kahit $15 lang to, meron tayong isang ganito, yung yellow. Tapos, meron tayong green. Actually, may ganitong style din na yellow, nakita ko online. So, dalawa yung nakuha natin na Pyrex na bowl. Ayan. So, pag magbe-bake, may magagamit na ako na mas malalaki. Ayan. So, dalawa sila. Diba, napaka, niya, yung kulay niya para siyang pang farmhouse talaga, which is, yun yung pangarap namin. Pangarap namin. Farmhouse. Ayan. So, dalawa. So, sabihin na natin na 29.75 times 2 ay 59.5. Ayan. So, ito naman guys, hindi ko kasi malaman kung ano bang mga brands tong mga to. Pero may mga ganito pa tayo. May dalawang ganito. Tapos, ang dami pang mga bowl guys. As in, ang daming mga ganitong crystal na bowl. Tapos, kung nakita nyo yung mga previous clip, may mga wine glass pa kami. So, yung mga yon hindi ko na siya inano kung magkano. Kasi hindi ko alam kung anong mga brands. Tapos, meron din siyang serving dish na ganito. Pwede siyang for cookies or pang nuts, pang ano, ganyan. So, 5 kapag may pa-party ka, ganyan. Tapos, may hawakan din siyang ganyan. So nice naman, guys. And, meron pa tayong 2 picture, tsaka isang vase na nakuha. Tapos, meron pa kaming teacups, tsaka yung teapot. Ayan, na nakuha. Tapos, may isang set pa ng hindi ko alam parang may salt and pepper, lagay ng tissue, tapos pang ng gravy, mga ganyan. Pero, yun, hindi ko na alam kung anong brand, so hindi ko na siya ma-research. So, para sa lahat ng brands na alam ko lang, guys, excluding the stuff na nandun pa sa table na sobrang dami pa nila, at saka nandun sa namin, countertop namin, na sobrang daming wine glasses. Ayan. Ang total is 501.07. Ayan, guys. Ang binayad lang po namin is $10. Yung price ng lahat ng to is more than $500. Or sabihin mo na, $500. Kasi, lahat na to, i-mix mo na to kasi puro naman, mga used naman or pre-owned naman tong mga to. But still, guys, it's still a good deal. Grabe talaga. Nakita ko lang siya kanina, tapos sabi ko kay Mac, punta tayo. Gusto mo ba ng mga ganito? Sabi kong ganun. Puntahan natin. But yun guys, sobrang nakakatuwa lang na may mga ganitong mabibili ka. Basta hindi ka lang talaga maarte, madami kang mabibili dito ng mga pre-owned. But anyway, thank you everyone for watching this video. Ayun, punta na tayo sa shoutout. Hey everyone! Narating nyo na naman po ang part ng vlog natin for the shoutout. And mag-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment sa aking video na preparing for Christmas. Ayan! Thank you so much for commenting. Alan Mikael Kuwang. Ayan. Parang bago siya. Parang ngayon ko lang siya nakita na nag-comment. And again, shoutout kay It's Me Cherry, Ronnie Caberto, Gracia Bonita. Sabi niya, naalala mo pa ba ako? Siyempre naman, the OGs na subscriber. Magpa-vlog-vlog din siya. And then, shoutout din kay Raymond Caberto, Ibrahim Halil, and that's it. Thank you so much everyone for watching, and I hope nakakatulong yung mga videos ko sa inyo. It's not only for entertainment, but I hope may mga nakukuha kayong mga lessons or help para sa pagmamigrate nyo papunta dito sa USA. Thank you so much everyone. And if you haven't subscribed to this channel yet, please subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Mia, and I'll talk to you guys in my next one. Bye! I think it's sweet.